talaga yung mga actor. Bali, ingay. Bali, papunta tayo sa ngayon sa fishing spot dito sa Manila. So, kaya ngayon night fishing. Lilibang-libang muna tayo dito. Punta tayo sa likod ng Navy, Philippine Navy. So, dito tayo magpapark sa Sky Garden. Sky Garden. Po? Padlock po. Meron po. Kumbaga. Meron po, ganun pa rin ang kalakaran dito. No padlock, no entry. So ito ang gamit natin. Kapong 732. So ang reel natin ay POV ultralight. Yan. Tapos ang line natin ay Aston fish na 6 pounds. Tapos ang lure natin ay ito, soft lure na may treble hook. So magaan lang to, siguro mga ano lang to, 1 grams 2 grams, kaya malapit lang. So cast natin, first cast natin for example 10 mata. Try natin ito. So ito ang lutma. First cast. Sabit. Ano po?
pala dyan. Ayan, so andyan na yung mga isda. Active na sila. Agos na sila lahat. Andyan na, gabasan na sila. Kagalingan lang kung sino makakapakagat. Ayan na, tatalo na. Talo na sila. Straight lang, straight. Straight lang. Straight lang. Kabasi, kukuha nyo? Oo naman. Alam mo? Kumabit doon? Pinagat. Ito. So ayun, pauwi na tayo. Ay 8:59. Nanay na nagdabit. Up to yung video. Naka-record pala siya. Naka-video na-record. Yung tumigil yung pag-record. So yun, dito rin nakuhaan lang yung nagkam siya na strike. Pero yung maglalat na akin din, sayang. Ito sana. So hindi natin nakuhaan yung tagdalan. Kaya yun, Bicode.
Bawi tayo next time.